Ayan guys, kain tayo. Ayan. Mga unata. Mga tayon. Yung ulam natin oh. Kala nyo, bibiro ako ah. Uy, sarap. Unahin ko yung palayang native. Plus talong. Oo. Mamaya na yung talbos. Sarap. Kaya sabi ko tubig eh. Sili, labuyo. Ito. Ito lang ang mga ulam namin dito. Gulay ngayon. Organic. Healthy. Yan pala ya, kapkok. Malutong. Ayan o. Kumain na ba kayo guys? Panoorin nyo guys yung niluto natin. Masarap. Para sa akin masarap. Kasi lutong Ilocano to eh. Yung palaya na ligaw, kahit yung maliliit, gusto ko yun. Wala lang kasi okra eh. Dapat nilagyan ko okra. Alokbate. Mapapa-unli rice nito guys. Oh. Maanghang yung labuyo. Kumain ka ng gulay para healthy. Yan ang technique. Healthy lifestyle. Mga bata ngayon, nako. Ang kilala lang manok, Chicken Joy. Kilalang ulam, Chicken Joy. Patis. Ito kasi yung kalimitang inuulam namin lagi Lagi. Sa probinsya. Inalakyan ko to. Kaya ito yung mga bagay na namimiss kong ulamin.
Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.